Pinagpalang mangaral, narito po ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ating malupin. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Amen. Tayo po minamahal ay makaisang manalangin. Atin po itaas sa ating kamay. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mapras sa pangalan mo, malapay ng Jesus, walang kapasasalamat. Aming pinababu sa iyo, malapay Panginoon. Muli sa mag-isang linggo na ito na kami yung patuloy kinabagang pinangingatan. Narito, sama-sama upang patuloy luwalatin sambahin ang iyong dakilang pangalan malapay Panginoon. Bago ang lahat sa pagkinig ng mga salita malapay Panginoon, patawarin mo ang bawat sa amin. Hugasan mo linisin yung baldugong magos sa krus Kalbaryo. Lalo na yung banlikod malapay Panginoon, sa gana at sarili wala kong magagawa malapay Panginoon. Ngunit gawin mo lamang maging daluyan na yung palang spiritual, maunawaan namin ang iyong salita malapay Panginoon. At sa pamagitan ng mga salitang ito malapay Panginoon, matugunan na ang pangailangan, aming maisabuhay sa palatayanan ng iyong salita malapay Panginoon. Pagpalain mo kami sa una dalangin na aming malapastor Will de Almeda. Sinasaway namin pinapalaya sa anumang gawa ng kaaway. Tinatalian di mo ng walang pananampalataya. Di mo yung antok. Kasout! In the mighty name of Jesus, kawalan ng focus sa malapay. Kasout! In Jesus' name, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating malapay Panginoon. Palakpak na gising na po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating malapay Panginoon. Amen. At siyang kapuri-puri mga minamahal, ang pinabataas na pupuri, pagluwalhati, pagsamba ay laging nauko lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapay ng Jesus. Dobleng paggalang, pagbati ng isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Will de Almeda, the end-time prophet of loving God, mga minamahal, at lagi po natin inaalala mga turong ng isang aral na ating po minamagkilagal ng Stat Pastor Lina C. Almeda. Pagbati rin po ng magandang umaga sa kala po mga beloved children, sa ating po minamahal na manggagawa sa takong ito, sa ating po minamahal na elders, at sa inyo po datihin man. Good morning po mga minamahal, at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Mary Crusade International Ministry. Ating pong mga minamahal, ilabas ang ating pong panulat, ating pong kwaderno at maging mang Biblia, mga minamahal na siyang pinakamahalaga mga minamahal upang maitala po natin mga minamahal mga bersikulo mga minamahal. Amen? Ating pong basahin, ating pong bungad na teksto o talata mga minamahal dito po sa awit. Ang kabanat ay 50, awit po mga minamahal, chapter 71, verse 6 po mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po 71, at ang talata po ay 6, ito po sinasabi, sa pamamagitan mo ay naalalayan ako mula sa bahay bata. Ikaw ang kumuha sa akin sa tiyan ng aking ina. Ang pagpuri ko'y magiging laging sa iyo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Pamagatan natin mga minamahal, ating pong aralin mga minamahal sa umaga ito mga minamahal. Each Christian is like a mother's womb. It has a special function. Amen. Ang bawat Kristiyano mo minamahal ay mayalin tulad sa natatanging gampanin ng sinapupunan ng isang ina po mo minamahal o bahay bata ng isang ina. Amen. Nung nakarang Miyerkules na pag-aralan natin ang pagkakaroon ng kasiguraduhan sa pagpupuri sa Malapanginoon. Lahat muna na nandito nung araw na yan mga minamahal pumalakpak sa ating Malapanginoon. At magsabi ng praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, isang napakaganda mga minamahal na kumbaga trivia mga minamahal na ating natutunan nung Miyerkules ay yung pagbibigay ng pagkakaiba ng ating mga aral mga minamahal doon sa salitang bahay bata, womb mga minamahal, at yung belly o tiyan. Amen? Ang sabi ng ating mga aral mga minamahal ay yung tiyan mga minamahal, alam natin, kung ating pakikiramdaman, yung ating tiyan mga minamahal, alam natin, nadyan yung mga organs po for digestion, mga minamahal. Amen? Nandan ang small intestine, mga minamahal, large intestine, pancreas, mga liver, gallstone, mga minamahal, stomach. At sabi ng ating mga ngaral, mga bagay na natatanggap, kinakain natin, ang ginagawa nila, mga minamahal, i-dinadigest nila, ina-absorb ang nutrients, mga minamahal, vitamins, tapos at the end po mga minamahal, ang mga minamahal ay idudumi. Idudumi po mga minamahal. Amen? Kumbaga yun po yung
yung final product ng process na yun, mga minamahal. Subalit, doon sa womb naman, mga minamahal, sa bahay bata ng ina, mga minamahal, ay iba naman ang nangyayari. Doon ay nagkakaroon ng pag-generate po, mga minamahal, o ng tinatawag na production po, mga minamahal. Amen? Kung saan ay mayroong maaring mabuo, mayroong ma-develop, mga minamahal. Amen? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sana'y naala po natin, mga minamahal, yung ating pong inaral na yan, mga minamahal, sapagkat yan po may malaking kaugnayan sa ating pong aralin sa umagang ito. Mga minamahal, ang bahay bata o womb, mga minamahal, ay place where something is generated. Samantalang, mga minamahal, yung tiyan o stomach, mga minamahal, ay isang organ kung saan ay nakatulong sa digestion, mga minamahal, ng ating kinakain. Bahagi, mga minamahal, ng tiyan, ito mga minamahal, yung bahay bata, mga minamahal. Subalit ito ay may espesyal o natatanging gampanin. Sabi ko nga kanina, mga minamahal, ay hindi biro, mga minamahal, kung saan, imagine, mga minamahal, ang sanggol, mga minamahal, sa bahay bata, mga minamahal, ay nakakahinga. Amen? Nakakakain. Amen? At nade-develop, mga minamahal, hanggang sa siya ay lumaki at mabuo, mga minamahal. Amen? Minsan ay sa ibang tao, ay normal lang yung perspective nila, mga minamahal, sa nakikita ng mga buntis. Balit yan ay kamanghamanghang gawa ng malapay noon sa buhay natin, mga minamahal. Amen? Na kung saan, mga minamahal, hindi matatarok ng isip ng tao kung gaano nga ba kagilagilas ang gawa ng ating malapay noon sa ating buhay. Mga minamahal, kung papansinin, ang womb, mga minamahal, o yung bahay bata ay partikular na naangkop lamang sa kasariang pambabae, mga minamahal, o sa asawang babae. At ito kailanman hindi nagagamit yan sa kalalakihan po, mga minamahal. Amen? Subalit alam niyo, mga minamahal, may ibang sinisimbolo ang asawang babae, mga minamahal, no, kung saan siya ang nagtataglay nung womb na ito, mga minamahal, o yung bahay bata. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Efeso, ang kabanatay 5, ang talatay 25. Ating malalaman, sino ba ito, mga minamahal, na tinutukoy ng Biblia, mga minamahal? Kindly. Dito po sa Efeso, ang kabanatay 5, ang talatay 25. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Efeso, Kapitulo 5, ang talata po ay 25. Ganito po ang sinasabi, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong mga asawa na gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at binigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Malinaw, mga minamahal, na ikinumpara ng malapay noon yung linya na pinapatungkulan ng lalaki ay ibigay kanilang mga asawa. Sapagkat inilan tulad ng malapay noon na ang sawang babae ay isang iglesia ng Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, itong mother's womb na ito, mga minamahal, ay tayo na mananampalataya ng malapanginoon. Amen? Palapakan natin ang ating malapanginoon. Sabi ng ating mga aral ng Miyerkules, kapag ka ang buhay mo o ang sinisimbolo ng buhay mo bilang Kristiyano ay nandun ka lang sa pagdadigest at kalaunan ay idinudumoy mo lang din. Kadalasan, yung natanggap mong nutrients, mga minamahal, ay minsan, ang resulta, ang product ay walang nakakitaan. Hindi man lang na-apply sa buhay. Amen? Hinahanap ng malapay noon. Nasaan na yung mga magandang aral na na-digest? Pero kadalasan, ang final product ay dumi, walang kwenta. At sabi ng ating mga aral noong Miyerkules, dapat ang Kristiyano, ang buhay natin sa paglingkod sa malapay noon, ay hindi dapat nandoon tayo sa bahagi ng tiyan, ng digestion, mga minamahal, kundi dapat ay tulad ng natatanging function ng mother's womb, mga minamahal, o bahay bata, na kung saan merong development. Hinaharap ng Diyos pala sa ating Kristiyano, kapag naglilingkod sa malapay noon, may development, may progress. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tulad ng isang bata, mga minamahal, kapag nag-progress yan, mga minamahal, sa bahay bata ng ina, ay tuwang-tuwa, mga minamahal, ang magulang, mga minamahal. Amen? Napapanatag kapag alam nilang safe, mga minamahal, at ligtas at malusog ang kanilang dinadala. Ito, mga minamahal, ang malapay noon sa bawat araw ng ating paglilingkod ay nais ng malapay noon na tayo ay hubugin. Nais ng Diyos na tayo ay turuan, tayo ay
magkaroon ng pag-unlad sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Hindi dapat maging stagnant lang na Christian, mga minamahal ang Kristiyano. Sabi nga, hindi sapat yung nakadadalo lang tayo, 3 times a week, mga minamahal. Dapat meron talagang makikitang progress, may development sa ating spiritual na buhay. Nagkakakitaan ba ng patuloy na sigla sa ating puso kapag tayo ay dumadalo sa gawain malapayroon? Sa tahanan pa lamang ba ay excited ka nang dumalo sa gawain ng malapayroon? O ang mindset natin ay, gawain na naman. Wala na naman akong pamasahe. Hindi ko na naman may pagpapatuloy ang aking ginagawa. Maulo na naman. Ganun ba ang mindset ng ilan? Ang sabi ng ating napag-aaral noong Miyerkules, kung ganun ang ating mindset sa paglingkod sa Panginoon, ay walang kasiguraduhan sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo may palakpak ang iyong kamay. Hindi mo may paabot ang taos sa pusong pagpupuri. Hindi ka makulundag. Kapag awitan, kahit pang 5 beses nang sinabi na everybody shout praise the Lord, ay hindi na paghahirap na bumigkas ang bawat isa ng hallelujah praise the Lord. Sapagkat hindi tayo nagaganyak, wala tayong motivation, hindi natin alam ano ba ang special function natin sa tuwing dumadalo tayo sa gawain ng Malapaynoon. Alam niyo mga minamahal, una, dito po sa Santiago, ating pong basahin, ang kabanatay 1, ang talatay 3 hanggang 4. Ito po yung nais na hubugin ng Malapaynoon sa atin. Tulad ng bahay bata, mother's womb, mga minamahal, ay siyang nagde-develop sa embryo o sa sanggol, mga minamahal, sa loob ng sinapupunan ng ina. Ito rin ang nais ng Malapaynoon sa iglesia niya. Sabi ko nga kanina, mga minamahal, ang bahay bata o asawang babae, ay mga minamahal, ay sumisimbolo sa iglesia ng Diyos. Sa mga Kristiyano, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kindly ating pong basahin. Dito po sa Santiago, ang kabanatay 1, ang talatay 3 hanggang 4. Ang sulat ni Santiago, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 3 hanggang 4. Ito pong sinasabi, Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. At inyong pabayaan ng pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Ang unang nais ma-develop ng Malapaynoon sa atin na Kristiyano, mga minamahal, ay ma-develop pa ang ating pananampalataya at ito'y nasusubok sa pamagitan ng pagtitiis. Paano ba natin tiisin ang mga trials, challenges na dumarating sa ating buhay? Nais ng Malapaynoon na kung noon, kapag may problema, ay tila ba gusto mo nang umayaw agad? Aatras ka na, at kung tila baga maraming gawain, ay minsan naisip natin ang gawain ng Diyos, ang patro sa gawain Malapaynoon ay siyang nagiging dahilan na upang hindi natin maisagawa ang ating gampanin sa labas o sa trabaho, sa ating negosyo o sa pamilya. Kaya mga minamahal, sa munti at simpleng pagsubok na yan, ay hindi tayo nade-develop totally na maganda o properly, mga minamahal. Kaya maaring tayo ay, mga minamahal, ay mauwi sa abnormal, mga minamahal. Kung ma-generate tayo na abnormal, mga minamahal. Sabi rito, mga minamahal, ang magtiis hanggang wakas ay ang siyang maliligtas. Na-enhance pala, mga minamahal, yung pagharap natin sa pagsubok kapag tayo, mga minamahal, pag humarap sa pagsubok, ay nagpapatuloy tayo, mga minamahal, at lalo tayong tumatawag sa Malapaynoon. Alam niyo, mga minamahal, sa tuwing meeting, dito sa kupunan sa ginagamit sa Balsa Malapaynoon, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, ang kanyang beloved daughter, mga minamahal, dapat kailangan makapal ang mukha ng Kristiyano. Amen? Ito, mga minamahal, ay hindi nangangahulugan na bastos o walang galang. Hindi nangangahulugan na kapag may nag-uusap ay walang pasintabi at gawin mo kung anong gusto mo. Hindi yun, hindi literal na ganun ang nais lang sabihin na dapat ang Kristiyano makapal ang mukha. Ang ibig sabihin nun, mga minamahal, ang Kristiyano, pag sinabi makapal ang mukha, hindi mo kailanman hinayaan na yung hiya mo ay ma-overcome ka. Kapag dumating ang point, mga minamahal, na tila, minsan nasita tayo dahil something wrong, mga minamahal, sa ating ginagawa, ay hindi mo dapat sabihin, nahiya kasi akong dumalo. Baka tingnan ako lahat ng kapatiran. Baka ako uli yung sentro ng usapan. Siguro sa sunod na ako dadalo.
Nangyayari mga minamahal na overcome tayo ng ating emotions. Ano yung ating nararamdaman ay siyang tumatalo sa atin upang hindi mo ma-develop ang iyong sarili sa tamang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung saan mga minamahal, nadadala tayo mga minamahal ng pagsubok, minsan sumasabay na lamang tayo sa agos, sa flow ng mundong ito mga minamahal. Hindi na natin nababantayan mga minamahal na dapat mahalaga sa atin yung pag-develop mga minamahal sa ating pananampalataya. Kinakailangan natin ang pagtitiis. Mahalaga mga minamahal na, ang sabi nga ng Biblia mga minamahal, sa bagay na iyong gawin, kapag napaglampasan mo ang isang pagsubok, ay doon lalong tumatatag ang iyong pananampalataya sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Sabi nga ng Biblia mo minamahal sa mga iba pa nating napakinggan, tandaan natin, sandaling panahon lamang ang pagsubok. Amen. Hindi kailanman nagbibigay ang Diyos ng pagsubok na hindi kayang lampasan o hindi kaya ng Kristiyano na harapin. Dahil ang Diyos mga minamahal ay bago ibigay ang pagsubok, nakahanda na agad yung paglutas o solusyon mga minamahal. Ang tangi lamang gawin ng Kristiyano ay magkumapit sa mahal na Panginoon, manampalataya sa ating Diyos sa buhay, iakbang ang iyong paa, magpatuloy kang maglingkod, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Tandaan natin mga minamahal, ulitin natin, una na nais hubugin ng mahal na Panginoon sa atin o i-develop mga minamahal, tulad ng bahay bata sa sanggol, mga minamahal kung paano na-develop, ay yung ma-develop ang ating pananampalataya sa pagharap sa mga pagsubok. Amen? Inulit po natin mga minamahal, hindi dapat kailanman tayo ay ma-overcome ng ating nararamdaman. Mas magpasalamat nga tayo mga minamahal. Sabi nga, kung tayo ay nakorek, yun ay nagpapahiwatig ng pagmamahal ng mahal na Panginoon. Amen? Ayaw tayo ng mahal na Panginoon na mawalay sa Kanya, kaya tayo ay kinokorek. Tayo ay ginagabayan. Kaya nga may nangangasiwa mga minamahal dahil sabi nga mga minamahal ay parang laging nasa kaayusan at maalalayan ang bawat mananampalatayang mga minamahal at hindi mawala. Hindi sila malihis mga minamahal doon sa daan na nais ipatahak ng mahal na Panginoon. Amen? Pangalawang mga minamahal na nais ipadevelop ng mahal na Panginoon sa atin, sa ating buhay Kristiyano, ay ito po ating pumabasa dito sa Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 20. Kindly po. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, ang talata po ay 20. Ganito po ang sinasabi, sapagkat sinasabi ko sa inyo na kung hindi higit ang inyong katuwiran sa katuwiran ng mga iskriba at mga pariseo, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Balikan natin mga minamahal nung Miyerkules. Pinag-aralan natin mga minamahal, paano ba nagiging kalugod-lugod yung ating pagpupuri sa mahal na Panginoon? Sapat na ba yung pumalakpak sa mahal na Panginoon? Sapat na ba mga minamahal yung magsabi ng, Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Glory to God! Amen! Salamat sa mahal na Panginoon. Doon ba, okay na ba yun? Hanggang doon na lang ba mga minamahal ang kayang maibigay ng Kristiyano upang maipaabot at mapalugdan ang mahal na Panginoon? Ang sabi ng ating binasa, kung hindi hihigit ang katwiran natin o yung ginagawa natin na paglingkod sa mga Panginoon, hindi higit sa ginagawa ng mga pariseo, ay walang kwenta. Sabi nga, maminal na ibang mga ngaral, baka hindi tatagos dito sa bubong maminamahal, hindi makarating sa langit. Ano ang ibig sabihin nito mga minamahal? Kinakailangan, ang Kristiyano na gustong mapalugdan lagi ang mahal na Panginoon sa kanyang pagpupuri at paglingkod, hindi nananatili sa basic. Amen? Hindi nananatili sa basic o yung standard. Gusto niya beyond standard. Amen? You need to do more. Kinakailangan mong magkaroon ng improvement. Amen? Kinakailangan mo ng pag-unlad o yung progress. Kung dati-dati ang pagpalakpak mo ay ganito lang, dapat malakas talaga. Amen? Pag tayo mga minamahal ay, pag nanalangin ay halos hindi maitas ng buo yung kamay, ay hindi dapat ganun. Dapat talagang i-straight mo minamahal. Yung iba, iwinawagay pa yung pangamang minamahal eh. Amen? Dahil gusto nyo lang iparating, ipadama sa mahal na Panginoon ang taus-pusong pasasalamat, ang pagpupuri. Amen? Dapat ay kinakailangan nating higitan, mga minamahal, yung mga basic. Sabi mga minamahal,
ng Mateo 5, kapag ibababa natin ang linya, mas inelaborate mga minamahal o ipinaliwanag pang gusto kung ano yung nais sabihin na higitan ang katwiran ng mga Pariseyo. Ang sabi noon kasi, nung araw sa batas, huwag kang papatay. Kapag hindi ka papatay, piling ng mga tao, matuwid na sila, diretsong langit. Amen? Wala naman akong pinapatay eh. Wala akong sinaksak. Wala akong binaril. Amen? Pero ang sabi ng mahal Panginoon, dapat beyond that, may magawa ka pa na mas nakalulugod sa mahal Panginoon at tunay na hindi mo masasaktan ang iyong kapwa. Anong sabi ng mahal Panginoon? Kung sinabi noon na huwag kang papatay, dapat huwag kang mapupuot ni magagalit sa iyong kapwa. Dahil kapag nakaramdam ka ng puot o galit, inis sa iyong kapwa, para ka na rin pumapatay sa iyong kapwa. Kaya sabi ng mahal Panginoon, hindi dapat ganun. Kinakailangan maging sa iyong damdamin, sa iyong isip, ay hindi ka nagtatanim ng sama ng loob sa iyong kapwa. Kaya nga sabi nga mga minamahal, sa totoo lang, ang narinig natin na salita ng mahal Panginoon, sana walang personalan. Amen? Palapakan po muna natin ang ating mahal Panginoon. Magulat kayo mga minamahal. Minsan tayo mapagsabihan, makorek ka, ma-rebuke ka. Minsan ongoing ang pangaral, hindi man mabanggit ng direktang yung pangalan, pero may mga hint na, mga minamahal, at alam mong ikaw yon. Pero magulat ka na lang, pag after na gawain, makasalubong mo, yung kapatid na yan, makasalubong mo at beloved ordained preacher, beloved at divine, ay ini-smilean ka pa rin. Nagsabi pa rin ng praise the Lord. Amen? Ini-encourage ka pa rin na magpatuloy, maglikod. Bakit? Alam nila, hindi ito personalan. Amen? Ito mga minamahal ay nagpapakita mga minamahal na tayo ay nais pang hubugin ng mahal Panginoon. Dapat ang iyong gagawin ay hindi lang doon sa bagay na akala mo okay na, sapat na. Dapat kinakailangan mong siguraduhin na masigit pa at katanggap-tanggap kalugod-lugod sa mahal Panginoon. Sinabi rin noon mga minamahal nung araw, kapag maghandog ka ng hain para sa kapatawaran, peace offering mga minamahal, ay noong araw okay na yun. Pero ang sabi ng mahal Panginoon, hindi yun sapat. Siguraduhin mo na bago ka magbigay ng anumang handog, pasasalamat o peace offering mo minimal sa bahay, sambahan o sa mahal Panginoon, siguraduhin mo na nakapaghingi kayo ng kapatawaran sa isa't isa kung sino man ang iyong nakaalitan. Sa sino mang mayroon ng samaan ng loob ay see to it na bago ka humingi sa mahal Panginoon, ay kayo muna yung nagpatawaran. Amen? Dahil ang sabi natin mga minamahal sa the Lord's Prayer patawarin tayo ng Diyos, patawarin mo kayo mahal Panginoon kung paano namin pinapatawad ang aming kapwa. Amen? Kaya iniintay ng mahal Panginoon na tayo muna magmumula sa ating kupunan, kung hindi man sa ating kupunan, sa ibang tao sa labas, sa ating kaopisina, sa ating kasosyo sa negosyo, mga minamahal, sa ating kapwa, sa ating nakakasalamuha. Dapat mag-umpisa doon ang kaayusan. Amen? Ang pagmamahalan magsisimula doon. Sinabi rin mga minamahal na kung noon ay huwag kang mangangalunya, yung adultery mga minamahal, at kapag ang mga tao noon hindi yung ginagawa, ay okay na, matuwid na sila. Pero ang sabi ng mga Panginoon, dapat higitan, hindi lang sa ganung bagay, kundi iwasan mo na kapag tumingin ka sa isang babae ng may masamang pagnanasa o mahalay na pagnanasa, dapat iwasan daw yun. Same thing, mga minamahal, dapat hindi tayo nag-iisip ng masama sa ating kapwa. Amen? Mahirap mga minamahal yung mag-jump into conclusion. Naglilid kasi yun mga minamahal sa hindi tayo na-develop hindi yun yung nais ng malapay na development na makita sa atin. Amen? Hindi yun yung natatanging function na dapat natin gawin mga minamahal sa ating buhay. Kapag nag-iisip tayo mga minamahal ng wala namang pinagbabatayan. Hindi naman kapanipaniwala mga minamahal ay maaaring mag-lead ito mga minamahal ng pagkakawatak-watak, pagkakampi-kampihan, at siyempre mga minamahal ay mapahamak ang kaluluwa ng isang tao, ng ating kapatid, mga minamahal. Sabi rin dito mga minamahal, dapat ang Kristiyano na nais niya talaga ng improvement sa kanyang paglingkod sa mahal Panginoon o gusto niyang makagawa ng higit pang bagay, ay dapat ready ang Kristiyano to give up everything for the Lord. Ang Kristiyano, mga minamahal, na nais niya na makapaglingkod ng lubusan sa mahal Panginoon, mapalugdan ang mahal Panginoon, ay handa siya na talikuran ang mga bagay na mayroon siya. Kaya niyang ipagpalit ang mga ito, alang-alang lang sa mahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon.
Amen? Oh, minamahal, hindi natin kailanman pwedeng questionin ang kapatid mo minamahal na iniwan niya ang trabaho niya para makadalo sa gawain ng malapaynoon. May mga kapatid tayo nagpatutunoon. Ang sabi nila, ay pinalangin ko sa malapaynoon na ako'y magkaroon ng trabaho upang meron kami mapagmulan na aming makain sa araw-araw. Pinagkaloban ng malapaynoon. Salamat sa malapaynoon. Amen? Pero napansin ng ating kapatid na yun ang naging dahilan na hindi na siya makadalo ng Miyerkules, Biyernes at lalong linggo ay nakukuha na rin. Kaya ang sabi ng ating mga kapatid, muli siyang nanalangin. Ang sabi niya, malapaynoon, kung ito ay nagiging hadlang at hindi ito na ipagpapala, okay na lang nawala na akong trabaho, ang malagang makadalo ako muli. Tapos nung biglang nawalan trabaho, ay lalo siya nagpasalamat sa malapaynoon. Maraming salamat malapaynoon, muli ako nakakadalo sa iyong banal na gawain. See, hindi dapat natin questionin ang kapatid natin na ipinagpalit niya. Iniwan niya ang trabaho para lang masigurado niyang makapaglingkod sa malapaynoon. Dahil yun ay pagpapakita ng tunay na progress, improvement, na hindi lang siya nanatili sa basic, gusto niya minamahal na mapahigitan pa at mapalugdan ang malapaynoon. Amen? Kaya minamahal, anong sabi ng ating malapastor, minamahal, lagi tayo narinig, may isang kapatiran nagpaalam, sabi niya, malapastor, grabe, pinagpalang lubos, lumalaki na po ang bilang ng aking inaalagang hayop. Ang problema nga lang, malapastor, ay hindi ako makadalo na ng overnight. Okay lang po ba? Kahit ano lang, magbigay na lang po ako. Ano ang sabi ng malapastor, mga minamahal? O sige, kung yan ang naging dahilan, hindi ka makadalo, ipag-pray natin, mamatay lahat ang iyong alaga. See? Sasabihin ba ng malapastor, yung mga ganong kataga mga minamahal, kung hindi nais ng malapastor na tayo, mga minamahal, ay maglingkod ng higit pa. Mga minamahal, okay na kailangan natin ibigay. Kaya natin ipagpalit anumang mga bagay na mayroon tayo, alang-alang lang sa malapaynoon. Amen? Palagpakan po natin ang ating malapaynoon. Hindi natin pwedeng maminamal na kumbaga, i-question din, maminamahal, ang ating mga kapatid, maminamal na tulad nun, maminamahal, kaya nilang iwan ang kanilang negosyo, ang kanilang bakahan, ayupan, maminamal, para lang sa paglilingkod sa malapaynoon. Hindi rin pwedeng questionin mga minimal na, ano ba yan? Magbibigay ka na ikasang buhagin ng dog, kinakailangan bumili ng bigas. Amen? Hindi dapat ganun. Maging sa ating sarili, mga minimal, alam natin, mga minimal, kapag sa totoo lang, madaling magsabi. Amen? Madaling magsabi na, ay, huwag mong gawin yan. Pero pag tayo na yung nandoon sa sitwasyon na yon, ay doon tayo matetest talaga, mga minamahal. Amen? Naramdaman natin yung mga ganun. Kinakailangan natin na ipambili ng pagkain ito, mga minamahal, na ating natanggap. At minsan, nagdadalawang isip tayo, ano ba dapat? Minsan, mga minamahal, ang kaaway, talagang nakikialam eh. Sa plano, mga minamahal, sinasabi, okay lang yan. Ngayon lang naman eh. Ilang taon ka nang nagtatapat. Ngayon lang naman. Kailangan na kailangan mo. Subalit, salamat pa rin sa malapaynoon. Amen? Sa patutuon natin, mga minamahal, ang pinaisip ng malapaynoon, aanihin ko yung pinag-alinlangan ko na 10,000 na para sa malapaynoon na hindi ko ibigay, kailangan ko. Paano kapag kinuha ko, nagkaroon ako ng karamdaman, higit pa sa 10,000 na hindi ko ibinigay ang aking gastusin. Di ba? Wisdom, mga minamahal. Binibigyan tayo ng karunungan ng malapaynoon. Sa bagay na yan, mga minamahal, nagkakaroon ka ng pananampalataya, natutulungan mo yung sarili, na mapaunlad mo, mahubong mo yung sarili, maturuan mo kung ano ba ang dapat mong gawin para mapalugdan ang malapaynoon. At doon mo maisip, mga minamahal, oo nga, totoo nga, kung yung ibang tao nga milyon na ang kanilang sinasahod, pero nagkasakit sila, ubus lahat. Ito, bakit ko ipag-alinlangan ng 10,000? Dadagdagan ko pa. Hindi lang 20%, dadagdagan ko pa. Ipagkakalob ko sa malapaynoon. See, sa mga ganong bagay, mga minamahal, doon natin na ipapakita, mga minamahal, na tayo ay tunay na nag-improve sa ating paglilingkod sa malapaynoon. Hindi tayo nananatili, mga minamahal, sa standard, sa basic lang. Hindi nangangulagan, mga minamahal, na masama, na kumbaga lahat ng sumusunod sa standard ay hindi makapunta ng langit. Amen? Hindi naman po ganun, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, ang Kristiyano, na sabi nga no Miyerkules, kung gusto mo talaga mapalugdan ang malapaynoon, may pabuot mo ang pagpupuri sa malapaynoon, hindi mo kinukwenta yung ibibigay mo sa malapaynoon. Ang mahalaga sa'yo, sinisigurado mo lagi, mapalugdan mo, mapangiti ang malapaynoon, maipabot mo ang pagpupuri mo sa Diyos na buhay. Palagpakan natin ang ating malapaynoon. Amen?
Hindi sa mga Kristiyano na nasa kanila ang patuloy na progress sa paglingkod sa mahal Panginoon, ayaw nila maka-absent sa gawain ng mahal Panginoon. Totoo yun. Mga minamahal, yung iba nga, kahit siyempre may meeting, hindi yun talaga mga minamahal, hindi naman basta-basta yun. Pero ang ginagawa nila, gumagawa pa rin ng paraan. Nagbubukas pa rin sila ng kanilang Facebook account, ng YouTube account. Sila ay nakikisa sa atin. Ngayon, may nakikisa sa atin, mga minamahal. Hindi man nakadalong, mga minamahal. Pero I think, mga minamahal, and I hope, mga minamahal, may mga kapatiran tayo, naka-join sa atin, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Pero yung ibang mga minamahal, talagang, ang ginagawa ng ibang mga minamahal, talagang sa abot ng kailang makakaya, talagang pinagpipray nila, mahal na Panginoon, hipuin mo ang puso ng aming boss. Sana ipagpaliban yung aming meeting, yung aming gagawin sa araw na ito, upang ako ay makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sana yung mga kagrupo ko sa aming presentation sa paaralan, ipuin mo ang puso nila, sana ako ipayagan. At mga minamahal, sa bagay na yan, mga minamahal, hindi naman tayo pinababayan ng mga Panginoon. Sa patotoo, mga minamahal, tinutulungan tayo ng mga Panginoon. Amen? Yung ibang mga minamahal, biglaan, hindi matulayan ka ng meeting, makatuloy sila sa gawain ng mga Panginoon. Yung ibang mga postpone mga minamahal, o di kaya mga minamahal, yung kanyang kamag-aral, yung kagroup mga minamahal, payagan siyang makadalo sa gawain ng mga Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating mga Panginoon dahil ang Kristiyano, ang mga Kristiyanong itong mga minamahal, ay hindi nakukontento mga minamahal sa mga sa pagdalo lamang ng isang beses, dalawang beses, kundi ginagawa nila sa abot nilang kailang makakaya, mga minamahal, na kung hindi man sila makapagsimula sa gawain ng mahal na Panginoon, at least man lamang makahabol sila sa gawain ng mahal na Panginoon. And the effort still there, mga minamahal, amen? Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Ang ilan mga minamahal, kitang-kita yung improvement, pag-unlad sa kanilang buhay bilang manampalataya. Hindi lang 3 times a week, mga minamahal, dumadalo. Gutom na gutom sila, dumadalo pa mga minamahal ng Bible studies po, mga minamahal. Foreign service, mga minamahal. Amen? Yung ilan mga minamahal, basta pa, hayo pa. May hayo pa, mga minamahal. Amen? At nag-follow pa sila ng mga kapatiran, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon ay blessed na blessed po sa inyo, mga minamahal. At sa bagay na yan, mga minamahal, ay nagiging magandang halimbawa yung ating mga kapatid na ito, mga minamahal, upang ang tayo, mga minamahal, ay maganyak din. Ma-motivate din, mga minamahal, amen? Upang gawin din natin, mga minamahal, at mapalugdan natin ang ating mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay, at magsabi ng Praise the Lord! Amen? Balikan natin, mga minamahal, kung bakit tayo na itulad. Sabi nga, each Christian is like a mother's womb. It has a special function. Ang Kristiyano, mga minamahal, mahalaga sa ating buhay, malaman natin ano ba yung objective natin kapag tayo ay dumadalo sa gawin ng mahal na Panginoon. Ano ba yung dahilan bakit tayo nagsisikap makarating sa gawain ng mahal na Panginoon? Dahil ang Kristiyano, mga minamahal, kung wala siyang goal sa buhay, sa paglingkod sa mahal na Panginoon, ay yun yung sinasabi, para lang tayong go with the flow. Amen? Pag nakita yung kapatid, hindi pumalakpak, okay lang, hindi ka na rin pumalakpak. Pag nakita mo yung kapatid, jump ng jump, magsi-jump ka din. Yeah? Dahil sometimes, mga minamahal, may tayo ay minsan nakakalimutan natin ano ba yung ating objective sa araw na ito. Pag tayo ay dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, dapat mga minamahal, ang Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, sa tahanan pa lang, amen? Lunes pa lang, mga minamahal, galak na sila ang kanilang objective, makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, pumalakpak sa mahal na Panginoon, magpasalamat sa mahal na Panginoon, maisa-isa ang kabutihan ng mahal na Panginoon, at talagang mapupurihan ng mahal na Panginoon. Sa bagay na yan, mga minamahal, nandyan lang sila, mga minamahal, pagbaba lamang nila, mga minamahal, dyan sa kalsada, papasok dito, ang patutuo nila, nararamdaman na nila ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Ano pa ang nais, mga minamahal, ng Diyos, mga minamahal, na ma-improve natin o mahubog natin sa ating sarili bilang manampalataya? Amen. Nung unang mga sabi nga natin, mga minamahal, kailangan ma-develop yung ating panampalataya sa pamagitan ng pagharap sa pagsubok. Kinakailangan maging matiisin tayo sapagkat hindi tayo kailanman makakapanatili hanggang wakas kung hindi tayo matiis. Makapal ang mukha. Amen. It doesn't mean, mga minamahal, na bastos tayo, kundi mga minamahal, hindi dapat na ayaw natin ma-overcome tayo ng ating mga emotions, mga minamahal. Yung hiya, dapat walang hiya sa Kristiyano. Amen? Lalo na yung hiya na yan, magdudulot sa'yo na hindi ka makadalo sa gawin ng mga Panginoon, ay mali yun, mga minamahal. Kailangan iakbang ang pananampalataya. Amen? Kahit okay lang, kahit hindi ako patugtugin. Okay lang, kahit hindi muna ako makahawak ng sa lyrics po, yung camera. Okay lang.
okay lang kahit wala akong duty. Ang mahalaga, makadalo ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan na. At kapag nagawa mo yan, ay, ang mahal na Panginoon naman, kayang humipo ng puso. Amen? O gulat ka lang, ating beloved ordained preacher, ating beloved advance, tawagin ka, kawayan ka, pagjutihin ka agad. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Nakikita nila kasi, amen, na sa iyong paglingkod sa mahal na Panginoon, hindi mo inayang maapektuhan ka ng mga nangyari sa paligid. Kundi, mas ikaw ay nagpapatuloy, mas ginagamit mo pa ito upang talagang ma-challenge ka at maipakita mo sa mahal na Panginoon na tunay na ikaw ay nagkakaroon ng progress sa paglilingkod sa Kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pangatlong mga minamahal, ating basahin. Dito po muna sa unang Tesalonica, ang kabanata 5, ang talata 19. Amen. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica, ang kabanata 5 at ang talata 19, ito pong sinasabi, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo mga minamahal, dapat nananatiling buhay o may sigla sa ating puso kapag tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Kinakailangan kapag tayo ay nasa gawin ng mahal na Panginoon, dapat active tayo mga minamahal, active tayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Nung mga nakaraang pag-aral natin ang passive worshiper, mga minamahal, amen? Hindi ganun ang nais ng mga Panginoon. Dapat laging may sigla. Dapat may buhay na buhay ang Kristiyano pag napupuri, umaawit sa mahal na Panginoon. Amen? Nagmumula sa kaibuturan ng ating puso, ang ating pagsamba sa mahal na Panginoon. Sa paanong paraan? Paano ba mangyayari yun? Sa pamagitan pa ng laging sapilitan, ang sabi ng Biblia na ating binasa, sa pamagitan ng laging kaningasan ng Santong Espiritu sa ating buhay. Pag hindi natin pinababayaan na maningas ang Santong Espiritu, damang-dama natin ang presensya ng mga Panginoon. Kapag inuudyukan tayo ng Santong Espiritu, mga minamahal, na gumawa ng tama at sundin ang kalooban ng Panginoon, dapat hindi natin yung pabayaan. Amen? Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Paggawa ng tama at mabuti sa ating kapwa. Dahil sabi nga ng Biblia mga minamahal, ay paano natin sabihin? Tayo may panampalataya, makakita tayo ng mahirap. Nating kapatid, sabi natin, ay pagpalain ka nawa ng mahal na Panginoon. Pero hindi naman din natin tulungan, walang gawa doon, ay paano mabibless ang ating kapatid? Amen? Kaya nga, glory to God mga minamahal, yung ating mga kapatiran mga minamahal, amen? Talagang sila'y nagbabahagi. Kung hindi man financial mga minamahal, material na bagay, binibigyan nila sa mga kapatid. Hindi upang magpalakas, kundi hindi ganoon, mga minamahal, kundi upang malaman at ma-realize ng ating kapatid na yun, mga minamahal, na ang Diyos kumikilos sa ating buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, amen? Lalo pa kaya ang mahal na pastor. Ang mahal na pastor, kahit walang anumang kapalit, amen? Ating kanilang mga beloved children, mga pastoral workers po muna iniwan ang kanilang profesyon, ang kanilang pamilya. Kung babalikan natin yung pangalawa, mga minamahal, yung kaya natin ipagpalit ng mga bagay, ating mga beloved pastoral workers, iniwan ang kanilang pamilya. Hindi literal, mga minamahal, na wala na silang pakialam. Kundi mga minamahal talagang gusto nila na buong lakas, oras, mga minamahal na talagang ang mahal na Panginoon, ang kanilang kasakasama dito sa pastoral house, mga minamahal, may paglingkuran nila ang mahal na Panginoon. Habang sila ay may lakas at tayo ay makadili. Yan mga minamahal na kailang ginagawa mga minamahal, sakripisyo, mga minamahal, ay kailanman mga minamahal ay hindi matutumbasan ng anumang halaga. Amen? Ang mahal pastor, ang ginawa ng mahal pastor mga minamahal, ayuno dito, ilang beses mga minamahal, mababa ang 40 days, umaabot ng 100 days mga minamahal, krusada dito, krusada doon. Amen? Ang mahal pastor, bakit ginawa ang mga bagay na yun mga minamahal? Dahil yun ang udyok ng Santong Espiritu sa ating mahal pastor. Huwag hayaang mamatay ang ningas ng Santong Espiritu. Amen? Nung inudyukan ang ating mahal pastor, bumaba sa talipa hulo-sulo. Bagaman ang sabi nung ating former president ay wag na dahil baka isa lang din kayo sa mapugutan ng ulo, mamatay. Pero yun ay isang naramdaman ng mahal pastor ay udyok ng Santong Espiritu, walang makapipigil. Amen? Kung kalooban ng mahal Panginoon, mangyayari, kami ay makapupunta doon. Nangyari nga, mga minamahal. Sila'y nakababa doon, mga minamahal. Amen? Bagaman ang pagdating nila sa Talipaw, yung mayor din doon ay ayaw din. Nag-aalangan din, natatakot dahil baka isangaling din sila sa laman ng balita na napugutan din ng ulo. Natanggalan ng balat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kapag ang Kristiyano
hindi niya pinipigilan na magningas lagi ang Santong Espiritu, walang makapipigil. Amen? Walang makapipigil sa Kristiyanong ito, mga minamahal. Patuloy mong mapapurihan ng malapay noon, mapalakpakan ng malapay noon, maibahagi ang kabutihan ng malapay noon, makita sa iyo ang tunay na buhay na Diyos, ang walang hanggang mapagmahal na Diyos. Ating malapastor, mga minamahal, sila inakababa, mga minamahal. May ipinangaral nila. May ipinangaral nila ang kabutihan ng malapay noon. Hindi lamang nakalaya yung 21 sipatan ng hostages, mga minamahal, kundi maging yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal, nakilala nila na ang Diyos pala ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, makapangyarihan, buhay, at lubos na umiibig sa sangkatauhan, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating malapay noon, alat magsabi ng Praise the Lord. Ang kaningasan ng Santong Espiritu, mga minamahal, ay nakukuha sa paglilingkod at panatili sa pagsunod sa kalooban ng malapay noon. Sabi ng ating Ate Les nung sila yung nabubuhay pa, mga minamahal, kung balikan natin nung araw na tayo, yung unang init ng pag-ibig natin sa malapay noon. Grabe yung kaningasan ng Santong Espiritu. Yung, kumbaga, gusto mo, lagi ka sa pastoral house. Amen? Pag nakarinig ka na papuring awitin, galak na galak ng iyong puso. Dahil nandun ang kaningasan ng Santong Espiritu. Grabe, kahit may ginagawa ka, yung headset, yung earphone sa yung tenga, nakasuksok. Wala sa'yo, kahit hindi ka nadidistract, hindi mo naisip na nadidistract ka. Basta grabing kaningasan sa Espiritu, makinig na mapupuri, sumasabay ka, nagpupuri ka. Wala kang pakialam kapag bago ka kumain, nagsisubuan na yung mga kasama mo sa pagkainan. Ikaw, nakatas pa, nakaunat na yung kamay, nagpupuri, nakangiti, nagpapasama sa mga kaningasan ng Santo Espiritu. Amen? Pero ang nakalulungkot, ang sabi ng ating Ate Les, pag dumating sa point na hindi na masyadong mataas ang iyong kamay, manalangin, magpuri sa mga Panginoon. Kapag feeling mo, atat na atat ka nang umuwi, tinitingnan natin yung oras, 40 minutes pa. Gusto ko nang umuwi. Pag naramdaman natin daw yung mga bagay na yan, mga minamahal, ay check natin. Baka yung kaningasan ng Santong Espiritu sa atin ay humihina. Amen? Kaya ano ang sabi ng mga pastor? Ano sabi ng mga pastor? Pag naramdaman mo na tinatamad kang dumalo, lalo kang dumalo. Amen? Pag nag-aalilangan ka magbigay, ay lalong hugutin mo kung ano man nandyan sa bulsa mo. Ibigay mo lahat. Pagpalain ka ng mga Panginoon. Amen? Kapag tinatamad ka mag-ayuno, magpuri, gawin mo. Paglabanan. Dahil sa bagay na yan, muli mo mapagningas ang Santong Espiritu. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Huling talata, ating pong basahin, mga minamahal. Dito sa Isaiah, ang kabanatay, huling talata po, Isaiah, ang kabanatay 49, ang talatay 1 hanggang 3. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng propeta Isaiah, ang kabanata 49, at ang talata po ay 1 hanggang 3, ito pong sinasabi, kayo'y magsipakinig sa akin, o mga pulo, at inyong pakinggan, ninyong mga bayan. Sa malayo, tinawag ako ng Panginoon mula sa bahay bata. Mula sa bahay bata ng aking ina ay binanggit niya ang aking pangalan sa dos, at kanyang ginawa ang aking bibig na parang matalas na tabak. Sa lilim ng kanyang kamay ay ikinubli niya ako, at ginawa niya akong makinang na pana. Sa kanyang lalagyan ng pana ay itinago niya ako sa 3. At sinabi niya sa akin, ikaw ay aking lingkod, Israel, na siyang aking ikaluluwalhati. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, napakabuti ang mahal na Panginoon. Bago pa lamang tayo anyuan ng mahal na Panginoon sa sinapupunan sa bahay bata ng ating ina, ay nakatalaga na tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nakatalaga na tayo magkikita-kita ngayon, mga minamahal. Amen? Kapag minsan, mga minamahal, subukan nating alalahanin ng mga panahon noon. Ako noon, mga minamahal, nasa Manila ako noon, mga minamahal, grade 7, sa tuwing Biyernes, grabe, willing-willing ako manood ng mga telebisyon, Bulaga. Pero nung sabang naman po yung nakakilala ko, bigla ko naalala, sabi ko, noong mga panahon na yun, na nakahiga ako sa higaan at tuwang-tuwa na nanonood ng telebisyon, may mga Kristiyano pala dito, nagpupuri, patuloy naglilingkod, nagsisikap sa mahal na Panginoon, upang dumating ang araw, isa rin ako tawagin ng mahal na Panginoon. Hindi ba yun grabing
kasiyahan sa ating puso? Hindi ba natin matularan si Prophet Isaiah? Na grabing proud na proud siya. Ipinagmamalaki niya, sabi niya, kayo'y magsipakinig sa akin, o mga pulo, at inyong pakinggan ninyong mga bayan sa malayo. Tinawag ako ng Panginoon mula sa bahay bata ng aking ina, ay binanggit niya ang aking pangalan. Grabe mga minamahal. Amen? Walang patunguhan ating buhay noon. Walang direksyon. Akala natin ang tunay na kapayapaan sa mundo, mga material na bagay, maibibigay ng mundo. Kaya pag dumarating yung time na hindi natin mabili ang ating gusto, grabing depressed tayo. Nawalan tayo ng pag-asa. Subalit nung nakilala natin ang mahal Panginoon, ngitian mo lang eh. Ngingitian mo lang kahit wala kang pera, kahit mabigo ka, okay lang. Ang mahalaga, hindi mawawala sa iyo si Kristo. Proud ka pa rin. Alam mo, meron pa rin nakatalaga sa iyong gampanin na hinihintay ng mahal Panginoon. Kaya hindi ating pong awitan natin mahal Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. What love the Father has lavished on us, that we should be called His sons and daughters. Precious in His sight, greater love this world had never seen. When He hung on the tree for wine, would He do such a thing for dancing sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to Thee. Oh God, thank you for choosing me, your child, and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love is patient and humble and kind. It's greater than all my sin. It always protects and trusts and hopes and will never fail. It's your love that lifted me out of the grave.
'cause you died for me. Whoever my praise will go to thee. Oh God, thank you for choosing me to be your shining angel. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Ang isuntulad namin, mahal na Panginoon, di karapat-dapat. Binigyan mo ng pansin. Inibig mo, mahal na Panginoon. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Oh God, thank you for loving me. With all the cost you made it. 'Cause you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me. Your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Wala pa man tayo sa sinapupunan ng ating ina. Pinili na tayo ng ating dakilang Diyos. Inibig na tayo ng ating dakilang Diyos. Meron nang itinalaga sa atin bilang ating tungkulin pagdating ng isang araw. Ito'y gagampanan at gagampanan sapagkat ito'y ibinigay ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, lahat ng bagay dapat po nating pasalamatan sa ating dakilang Diyos. Lalong-lalo na kapag tayo tinutuwid sa ating mga pagkakamali. Open rebuke. It's better than secret love, mga minamahal. Kaya tayo po'y manalangin, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na pensions. Hallelujah, hallelujah. O dakila pa pagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat muli, mga Panginoon. Sa patuloy, mga Panginoon, paglingap sa bawat isa sa amin, mga Panginoon. Kami yung patawarin, ugas sa linis ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. O dakilang Diyos, hallelujah. Kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Sa aming pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Complete healing, past recovery. Sa aming pong beloved Ate Rachel Peach Almeida Isguera, Malapinoon. Maging sa kanilang pong beloved husband, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Aming beloved Minister June Isguera, Malapinoon. Pagpalain mo po ang buong beloved Almeida family, Malapinoon. Abutin mo po, Malapinoon, hallelujah, ng iyong mapagpalang kamay, bawat pangangailangan, aming minamahal mga kapatid, Malapinoon. Kalakasan, kalusugan, kagalingan sa karamdaman, trabaho, negosyo, tahanan, sasakyan, Malapinoon, kapayapaan, kagalakan, ipagkalubo po sa bawat isa, umalapin ayon sa pangangailangan, umalapin ng bawat isa. At aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mapanalangin, sa pagkalatag dalangin ng aming pagdaling beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray.
Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso. Hallelujah. Tuberculosis, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Diabetes, liver cancer, kidney trouble, ulcer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po'y tumayo po, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. At tayo po'y tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times po, mga minamahal, huwag po magbibiro. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po.